So sa mga classmate na mga nanguli, sorry na lang kayo, nag-ice cream kami. Jabat ubusan, jabat ubusan. Boom! Boom! Work na! Hindi na ako madahang sa karais. Tumajik ko rice. Korean ako na. Sobrang saya. So cute ni mo. Ay, so cute. Hi, Tipoy! Kamusta ka na? Hi! Kumabay sa dami ko. Kapag shit. Magic yan. What the f... What? Bindex kaso ko, Bindex. Sa'y trip ninyo? Ha? Daling ko dramid dire. Kung pangilabot na mo. Thank you kayo, te ha, sa imong effort, te. Nangitag for. Para pangita dyan, te. Oh, toyo. Jaman. Kuya, satisfied na po. Okay naman. Kita dyan mo ito. Ano, di na ito buhat niya. Oh my God. Do the honor. I will do the honor. Ngayon, hindi kong sige video Bindex. Mga bus. Ikaw to na dyan laging tag-segmentad. Sige, video. Siya na ko. Kailangan kong makuha na sa video. Makuha na kayo. Uy, kung naakas akong vlog, dako na kayo nga privilege. Happy ka, Dex, yung naakas akong vlog. Dear Dad. Kinsa din na si Magda's Chase? Cousin ni Annabeth Chase. Ni? Annabeth? Annabeth? Na Annabeth nga anak ni Kuan? Ni Athena? Niya anak na siya, Athena, dili? Dili. Kisam siya? Sino sila? They got sa Norse mythology. Kung sa'yo Norse mythology? Silang Thor, Loki, Norse mythology. Norse. Ano niya, ano nakasin man sila nga Greek mythology man ka si Kuan? Magani, doon sa niya pagkunit. Muna siya ang kanang sumpay sa Percy Jackson. This is the book 3. The Star of Neptune. Dito ko sila yung book 3. Grabe ni mo ka ko bookish. Gihatag sa akong class, akong manita. Generation 1. What the fuck? Palit ka na. Na may bata nga wala siya natakdan sa virus ba. Yan, so dahil. Nakatong nga bata nga babae kay mo to si Teres. Okay. Before nag-start ang maze kay friends sila daan nilang Thomas, Newt, si Aldi. Friends sila Murag daan life nila before. pa ang maze. Sige, let's start. Giusap jud niya ang kon. Portala sa ko ninyo, ha? Portala sa ko ninyo. The tales of peculiar. Ha? Si Kuan may nag-story na, diba? Miss Peregrine. Ha? Huge. Kasi huge ato. Ito kong bees. Huge. You? Kung maka-huge po day, bookish unta, di kayo ba mabasa? Yo guys, this is ZBoyMNTBN signing out for this video. If you like this video, click thumbs up. Tweet me at ZBoyMNTBN. Follow me on my Instagram, ZBoyMNTBN. And anything else to add, people at my back? Say something! Follow me on Instagram.